So, yun guys, kung bago ka pa lang, like, subscribe, comment, share, like, uh, uh, subscribe, share, at lagay natin sa playlist. Yun lang guys, sabi lang natin sa pinaka-series 10 sa ating uh, lesson in life, family life. So, sasabi ko po talaga guys na gamble talaga yan. To take, to, to choose the right person is just like a gamble. So, para manalo tayo sa gamble na ito, gamble of life or the game of life, talagang kailangan natin na may kaalaman. At saka pag-investigate, pag, -investigate, pag plus plano na paano mo i-execute na yon baka nakita mo na yung tamang tao mali pala yung ginagawa natin hindi na, na natin sila ma-attract ba? Diba? so gamble talaga yan gamble talaga yan lalo na kung para gusto manalo sa buhay talaga kailangan talagang a uh, winner mindset talaga yan lang din na kailangan talaga na ang buhay talaga be serious na diba seryoso ka nga sa pag-aaral mo sa trabaho mo at paghahanda mo sa buhay mo din pagpasok dito sa relationship mali pala nagpayag ka na ng magpakasal nag, nagsuyo lang ng pakasal ilang buwan lang kayo nagkakilala diba yun ang kamalian sa iba pagkatapos nung nagsama-sama na ginalaw ka na wrong, ano na yun red flags na yun hindi dapat ganun dapat irerespeto talaga ang babae mayroon talaga mga idealistic na tao huwag kang magpaalala o paalam yun lang din na maraming taong nabigo dyan maraming taong na fail sa love life papaslas, papasok sa family life, o what if na yun nagkaanak kayo, tamad pala siya puro laro lang siya doon, maraming matatamaan talaga sa sinasabi ko pero yun talagang dapat gagawin, yun talagang dapat standard kasi naging substandard ngayon ngayon ay basta bahala na lang yun lang na, Ginadaan nila sa ano nila baka magbago yan, okay lang yan hindi dapat, dapat ganun dapat yung buhay natin, hindi dapat lang ibasta lang natin, tiwala lang sa basta lang. Basta may babae lang, basta may lalaki lang, what if sinungaling marami talaga. Yun lang din na, kahit makita mong mabait-baitan, kahit tahimik, hindi pa talaga yan matama. Hindi pa talaga yan siya magkatiwalaan na mga taong ganun. Marami pa talagang taong ganun. Hindi talaga magtiwala agad. Yun talagang number, number one rule, mag-investigate. Inahinay mo na magkakilala. Diba may mga kasunduan 'yan. 'Yun ang tama talagang tao, pero 'yung nagmamadali, 'yung maraming drama, maraming sinasabi, 'yun ang mga red flags. Diba? Para kung kontrabida na tumutulong sa mga biktima, 'yun 'di diba, Parang na-scam sa love scam. Maraming na nadaya sa pag-ibig. Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis nang dahil sa pag-ibig. Diba? Dahil sa pag-ibig, maraming na buhay na hindi nakasawa, hindi nakagraduate, nakasa, nakaanak ng asawa, ng maaga, oh, wala na. At tapos, nung nagtrabaho lang sila, stress na stress talaga sila kasi stress ka na sa trabaho, stress ka na sa kakabante ng bata mo, stress na din yung padagdag yung asawa mo kung mali yun. Diba? Kung hindi yun tama yung pinili mo, puro lang siya doon, inuna pa yung sarili niyang kagustuhan, nagbibisyo siya doon, babarkada siya doon. paano mo ma-expect na uh, maging happy kayo, hindi kayo teamwork, di ba? What if kung ang pride ng lalaki, di ba? Ako, ako yan. Ganito na lang kasi ako. Eh. Yun lang din na ako, nasasaktan ako. Hindi ko gagawin yung ganun. Bakit ako hindi pa dalos-dalos, pa Noong kabataan pa ako, teenager, bakit ako ganito talaga? Kasi to find the knowledge, para malaman na hindi ka magkasakit, marami kang malalaman, marami kang ma-share, marami kang ma-explain. Yung aso kasi. Hindi, sacrifice talaga yan. Hindi mo masasabay yung dalawa na yan na ah, magpapamilya-pamilya lang ako. Okay lang eh. Magbibisyo-bisyo ka pa. Then, nag-expect ka, nagtrabaho ka, grabe sacrifice mo. Then, pagbigay mo sa asawa at anak mo, doon, nagloko na tumaba ka na raw, umitim na raw, mas nakita niyo mga magagandang dalaga, magaganda, sexy. <laughs> Yun lang din da. May stress talaga ang buhay, pamilya talaga. Pagod ka araw-araw, minsan single ka nga, pagod ka nga, eh, lalo na talaga yan. Mag-expect ka talagang parang kalaban mo si Manny Pacquiao magaling, mabilis. Yun talaga na pag mabasok ka sa relationship, sa love life at sa kapamilya, parang Olympics talaga yan. Di ba anong mga atleta doon sa Olympics, di ba? Training araw-araw, praktisado 'yan. Hindi po hindi na mahina diyan, mabagal o mahiya, mahihiin. Pat na talaga ng mukha 'yan. Talagang super training, super training talaga 'yan. Hindi po hindi na bahala na lang doon, maglalaro sila doon. 'Yun lang kasi ang lifestyle ng tao at paano siya yung mag ng pera ako, challenging din yan magastos ng pera kasi ngayon wala na kasi panahon ngayon mag-aral ang mga tao Basta sa kanila lang, saan ako makakain na pagkain, pangbayad sa mga renta, sa mga bayarin araw-araw, mahirap yan, challenging na yan. Yan pa lang guys, yung school na yan, challenging din yan. Tapos, pag i ka, challenging din yan, kasi sa trabaho, marami din challenge talaga. Papasok ka pa sa relationship, hindi eh, mo alam, alam mo kasi busy talaga lahat ng tao ngayon. Pagkatapos nung gano'n, sabi mo sa akin, bakit nakahanap ka ng panahon na ganyan? hindi talaga ako nagjojo wala talaga akong barkada sama ko lang pamilya kong ate kuya oo oh, yun lang din na hindi ako may asawa anak kasi yun lang guys na may panahon ako na marami ako magagawa pero pag siguro nakaasawa pa siguro ako noon siguro marami na talaga akong responsibility lalo pa siguro kung tatanda ngayon lalo pa siguro kung mamamatured puyat araw-araw, away dito, galit doon alam ko naman yan, ganyan talaga yan yun lang yun, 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 yun -importante na mga bata, mga kabataan. Maghanda tayo. Hindi dapat sa handa lang. Kilig-kilig lang, no? kita-kita. Importante, pera, tanap buhay. At saka, ano mga dapat gagawin kung may asawa na? Hindi pwede na, ah sige, bahala na lang. Sab, dala ka na lang sa buksot at damdamin. Ah, ng damdamin mo. Basta, in love lang kami, bahala na. Yung hawakan nyo, yung kiss nyo dyan, yung mga iskanda na nangyari nyo dyan, wala na kayong makain at mag- kasi ngayon marami nang na-addict sa scandal ngayon eh. Yung kabitbahay ko sa bukid doon sa sa Mindanao dati. Sabi ko, oo nga, what if kung lagi kayong gumagalaw doon, masaya kayo doon sa asawa mo. What if magkikis pa rin kayo, mag-scandal pa rin kayo, nalagugutom na kayo, sakit na ang tiyan, magtatahe ka pa, magbibihis ka pa, or bayarin sa bahay. Magagawa mo pa ganon ganun, ma, ma mamaintain ma mo ma ba yung love life na puro na lang kayo kissing doon skandal na lang kayo buong araw doon eh wala kang bayarin doon ang bata mo naiyak na iba iba talagang gagawin sa buhay pamilya sabi ko sa kanya yung mga nahilig sa skandal na yan <laughs> o what if ganun ang nangyayari sa'yo puro lang what if saan ka kukuha ng pagkain kung nagugutom ng chan mo sumasakit ng chan mo diba kung mapupuno na yung mga CR kung mga bayarin ng yun lang din na ano na lang, binubuhay lang nila yung sarili nila sa mga skandal na yan. Hindi nila na, hindi lang yan, yan lang ang dapat gagawin. Magaling lang doon sila sa kama. At tapos, hindi nila alam paano mag-sacrifice, magpasensya. Mahirap kayong umanap ng, umanap ng pera, pagkikita ng pera para ano, ibayarin mo sa mga bayarin mo. Yun talaga ang responsibility. Doon tayo lahat umiikot ang buhay natin sa mga needs pa lang. Psychological needs. Yun, na may bahay, makakain, may, may pera, bayarin sa mga pangailangan. Yun na naghihirap tayo lahat. Yung mga extra na yan, yung mga iPhone, yung mga Ferrari, yung mga Mercedes Benz, yung mga mamahalin, extra na yun. Okay lang kung Toyota na lang, di ba? Di ba yun lang din kasi ang tao kasi gusto nila pa-impress, pa sumikat. Pero ang reality talaga guys, kahit gaano pa, iba nanalo sa loto, maraming pera, di ba? Milyonis na talaga. Pero naubos lang din sa lifestyle. Puro ha, bigay dito, walang plano, may tax talaga yan. Yan talaga na, it's so hard talaga mag-isip talaga ngayon, lalo na eja jambol jambol mong buhay mo, lalo mo na na talagang hindi, idadaan na talaga yan sa step by step. Hindi pwede na talon ng talon ka lang, di ba parang tipaklong, talong dito, talong dito, doon, talong doon. Then sa mga decision mo na excuse me, Then what if nagkamali ka pala na, ay, hindi pala ito masaya. Imperno, matulak. Kala ko langit pala itong pag-asawa. Imperno pala ito. Di ba, tanungin mo yung mga nag-asawa doon, nagsisigawan yan. Ay, ka, ganito, ganito. Marami yung mga masabing masa mag hindi maganda. May si stress ka, di ba? Yun lang din na uh, ang anak mo, gumagalaw na doon. Pasaway doon na gumagala kasama sa mga kasibigan, hindi nagpapaalam doon, wala hindi mo naturuan ng tamang asal, matitigas ang ulo ng mga bata mo, na paano mo yon harapin yung mga problema na yan? Do you think madali lang makukuha sa kilig-kilig, di ba? Hindi, wala kasi lang silang alam, eh, puro lang kirot, di ba? Papaluin lang nilang bata, no? walang paliwanag. Or, hindi sila as teacher style. Di na nangyayari dito, as time goes by, yung asawa mong nalulungkot lang, meron din, ano, na, na fall in love sa kapitbahay mo. <laughs> yun lang din na ako rin pag may pamilya sa future times. Bawal talagang bisita. Baka yun din magagalo sa anak kasawa mo. Protect the family talaga. Then, pipiliin lang talaga ang mga taong ano, isasama. May CCTV talaga sa bahay. Yun lang din na lahat ng taong ay hindi na maka-afford. Kasi gusto nilang laro-laro lang pag-ibig eh. Gusto nila na ganun. Hindi kasi yan. Combine talaga yan sa lahat ng kaalaman. Hindi pwede na gusto mo lang, ga, anong naisip mo, gagawin mo agad, di ba? Parang pagbaba, pagbubuo ng isang bahay, do you think sa isip mo ba, magbuo mo ba yan sa isang araw? Hindi talaga ma-rush hour yan. Then, yun lang din na, uh, wala silang kaalaman, di nga magbabasa ng libro, tamaran nga eh, Kaya sa Bible nga ang iba eh, pagkatapos nun, pasok ka pa sa relationship, I eh, love you, I love you, kilig-kilig doon, pero ang reality talaga, tatanda ng babae, o oh, mamamatured, Maghanap ng magaganda yan, mga batang mukha. sexy diba, Sexing katawan. Yun naman talaga, nanakit tayo eh. Huwag mo sabihin na, hindi. Ano ko pa rin eh. Yun lang din na, ang babae, tataba din yan. Magmamatured, magdarating na yung mga sakit-sakit. tapos, parang sabi mo, parang futuristic ka eh. Swerte lang ako guys, kasi jo ano lang ako, nakapag-isip lang ako ng ganitong isip. Kasi, bakit ako ganito? Kasi, gusto ko malaman ng katotohanan. Hindi ko pwede na, nasabay lang ako sa mga uso, wala akong kalaban-laban kasi ang ibang tao kasi nang bibiktima eh. They are just vampire kagatin kanila na i-ano kanila sa mga buhay nila na nakasawa ng maaga, i-influence kanila sa droga, sa mga bisyo, alak si eh, para silang vampire eh, parang yung ano, zombie, ah, kanila eh. Sige na, sabay na tayo sa TV doon, sabay tayo sa mga barkada, di ba, Para, talagang ano talaga sila yung nandandam, nandadamay di ba binibiktima ka lang in-scam kanila na Oo, oh, okay to mari ganito mag investment tayo doon di ba mga in marami, excuse me ito <laughs> tayo marami din mga investment rin ngayon eh mga invitation minsan mga kaibigan mo tapos doon sige ba okay kayo mo doon gwapong lalaki doon sige galawin na natin doon pero kapag ganun ang mindset guys marami talagang age HIV, ang daming gonorrhea, rya, 'Yun ang dahilan na hindi porket marami sila, 'di ba? Para ni Noah, 'di ba? Hindi porket marami sila, ay yun na maraming ginagawang mali. Akala nilang tama na. Hindi talaga 'yung tama, 'yung mali ang ginagawa. Then, hindi pa nila alam na mali pala 'yun. 'Di na biktima sila sa sarili ng isip. Tama pala 'yung pagbibisyo sa kanila. Okay lang 'yang kunti-kunti lang sa reduce. Minsan-minsan lang naman eh. Minsan-minsan, minsan-minsan parang na -araw, araw pa nga eh. Yun lang din ako. Alam ko yung maging social, mga parang, parang kanto style. Pero mabait tayo. Hindi tayo masama. Yun lang din ang iba. Mahirap nga sila. Yung pinanggalingan nila, yung magulang nila, ginagawa pa nilang masama. O siguro, hindi nila alam. Ako mataas lang talaga imagination Bakit ako ganito? Diba? May, bakit ganitong isip ko? Wala pa yun nangyari. Isang kwento. Ginawa ko na ng ending. Yung parang sa CD. Kasi sabi ng, may computer kasi yung, ano ko, yung, Binsan namin na may computer daw sila na CD. Hindi namin pa, hindi mapapalabas yung palabas sa CD. Kasi, hindi namin daw alam pa anong magpalabas ng pelikula. So, ginawa ko, ano kayang ending nito, no? Para maku-curious ka ba? Ah, sige, gawin ko na itong simulation. Na magkaroon ng ending kahit wala pang ending. Yun lang din na pwede mo mapilikula kahit wala pa. So, bari exploration ko kasi single ako. Wala akong responsibility wala akong obligation and nag-alam-alam na talaga ako. Medyo masipag na kumaliskarte lang ako pagbasa-basa. Mas importante talaga may laman yung utak mo kaysa nadala. Kasi minsan bakit mataas ang itong ut utak kaysa puso? Kasi yung utak nagdadala sa lahat. 'Di ba? Ang puso, sumusunod lang yan sa dikta ng isip. Hindi pwede na ang puso ang magdidikta sa isip mo. Asigo, gusto ko na siya. Eh. Baka kami na talaga. Hindi mo alam pala na mali pala siya. Mali pala yun, na tao na yun. Fake pala yun, ano pala yun, scammer or love scam or zombie pala siya. Marami na silang mga adik ngayon eh. Mga, mga pala bisyo eh. bisyoners eh. O, oh, di ba? Mga bisyon. Mga bisyoners. oh marami kaya yan. Ayaw eh, sabihin mong wala. Tapos na nag alak, -alak doon, parang tubig lang yung red horse nila, di ba? O, oh, di ba? Yun lang sila. O, oh, di mo na ako mababago kasi ganito ako eh. Oh, di. Kung magkasakit yan, ah, saan pa maghanap yan? Yun lang talagang dahilan. Ang dami talaga problema. Di talaga natitigil-tigil. Di talaga napuputol-putol. Walang panahon. Yun lang din na. Siguro guys, ano lang ako talaga. Hindi ko na hinanahayan ko yung sarili ko na umabot ako ng ganitong edad. At least may alam mo akala man ako. At least ang pera. Pag may pera ang tao masusob talaga mostly mo, maraming problema kasi mga tao ngayon masama ang maraming pera demonyo yan hindi pwede magkaroon ng pera pero bakit ka ng naghihiram ng pera sa kapitbahay mo kung demonyo pa ang pera o oh, lahat ng bagay hindi ba pera siguro kung gagamitin mo sa mali masama masama siguro ang pera ang isip ang masama ginamit mo lang yung pera mo sa plano mo hindi naman siguro kasi may mga naiinggit, gusto nila agawin yung pera. Yung iba nakitang addict dahil sa pera. Pera na hinahabol lahat eh. Sabi mo sa pamangkin ko na, bakit ganito? Matured na daw ako. Kalbo na daw yung buko. Sabi ko, pag may pera ang buhay, masusob talaga lahat ng problema. Para kumita ng pera at kitain ng pera na yan, sacrifice yan. Hindi pwede na dumanating lang yan na wala kang effort, wala kang ginagawa. Ipupo ka lang doon, cellphone cellphone ka lang, kwentuhan ka lang doon, nag-expect ka na may pera sunod na araw, sunod na buwan, babayarin sa mga babayarin, hindi talaga natin ma-expect yan. Walang yumayaman sa kwentuhan. Yung sabi sa Proverbs, yung nasasalita lang, kahirapan lang daratingan. Kahirapan, poverty, poverty, poverty. O, oh, yun. Yun lang din mangyayari sa atin na ano, Araw-araw kumakain talagang tao dito talaga nahihirapan sa pangangailangan. Pag hindi pa nagawa anong tamang gagawin, yun talaga mahirapan ka lalo magsakit-sakit, wala tayong kaalaman, pasaway ang anak, nasawa ka na maaga, kulang sahod mo, Spill do normal talaga yan, kulang talaga yan. Yun ang dahilan na maghanda ng matagal na panahon kasi hindi kasi yan biro, hindi kasi yan laro-laro na masan mo lang naisip na paglaro na. Diba ang sabi pa nila na pag napasok ka sa sa kanin, hindi mo na pwede yan, ano, iluha ba ito ito? Pag napasok ka, hindi na mo na pwede mo isang isuka. Ganon siya, kahit mainit siya, titiisin mo sa lalabunan mo na ano mo siya, ikakainin siya. Ganon na pag-ibig at saka yung love life, saka buhay pamilya. Hindi pwede na mahina tayo. And papasok ka doon, kasi, kasi nadala na ako sa sabi ng kapitbahay ko eh. Yung talagang, kung nadadala ka, bakit tayo nag-aaral? Kasi para malaman ang katotohanan. Para hindi tayo mabiktima. Kung nabiktima ka sa love scam, magbili lang mga libro, mag-search mag sa YouTube. Hindi pa dapat, ganun kasi maraming talaga mandaraya talaga ngayon. So, sa, sorry, sad to say. Talagang, as in, thousand, thousand million, million na taguro. tigdan mo si Tulpo. Ah, magsusumbong, magingin na mga sumbong do mga away. Talagang, buong linggo, di matatapos yung pila na yan sino maghiwala yan araw-araw mayroon talaga yan nakaschedule na yan nakasulat na yan yun lang din na medyo talagang sa dami akala nilang tama sila uso na sikat na perfect na yun kung itong sikat itong gagayahin natin lahat pero kung about sa bible sa mga bible verses mga kabutihan wala secret secret lang hiling din na hindi ko talaga naintindihan na parang isi nilang gumawa ng masama parang pinagyayabang pa nila na kami, naghiwalay na kami. Hindi na kami ganito eh. Sinungaling pala siya. Oh, ganito, may, marami talaga magsinungaling at denial. Pagkatapos nun, hindi mag na may mali. May mga tao, marami talaga ang tao ganun. Na hindi talaga nila ma-express ma na magsabi lang ng sorry. Wala. Yun lang din na it's hard to... Hindi naman ako perfectionist, mag-judge sa sarili ko na ganun. Talagang Ini-explain ko lang anong nangyayari sa paligid natin ngayon, di ba? Importante na maintindihan natin at maunawaan natin anong nangyayari sa buhay-buhay ngayon, mula noon hanggang ngayon. Ang situation lalong lumalala, lalong dumadami, maraming ganito. Maraming magiging single parents talaga ngayon, marami talaga sa 2024. iwan ko lang pagdating na panahon, pero siguro ang projector ko dito, wala namang gustong ganitong video, baka dumadami. Tapos, yun lang din, balik-balik lang din ang story din. Magkasakit ka, iwanan ka rin tapos, may sariling buhay na sila, may sariling pamilya na sila. Di, siyempre, eh. pupuntahan ka lang siguro pagkasakit ka na, pamamatay. Yun lang siguro pupuntahan nila na, yun lang din na medyo futuristic lang talaga ako. Advanced futuristic ang utak. Yun lang din na gagawin kong Google ang utak ko. Hindi pwede na ganito lang ako na madadala lang anong sabi ng iba magsabi pa na mga sa ko magdisco ko hindi pa ako nagdisco mag sarili sarili dun magpunta dun sa mga wala bahay lang talaga ako matulog kasi na ako dali sipunin kasi may ano ba itong kakaubo nagasipon yun talaga ang problem ko talaga struggling paano tumalino paano pupugi mar maraming pera di, paano tatalino sa school mahirap talaga na challenge yan then alam ko namang mabilis ang oras, maraming araw, bilis talaga. Then pagkatapos, yung kakainin talaga, yung bilhin sa mga linis pa lang natin, problema talaga ngayon. Lalo na mahal na ang mga bilhin. Then pagkatapos, pamilya mo, di ba? Maraming mga tukso minsan, masasabi sa'yo, yung ka na na ma na, kasi matanda ka na, lalapit na ang 30, 30, kalendar. Siyempre, Okay lang yun kung naganda ka, kung uh, problema din sa mga kabataan, wala din silang alam. Basta sa kanila lang, uh, kung iba matigas ang ulo, gusto nila talaga mag-try, o sige, try nyo. Para masabi nyo yung sinasabi ko, totoo talaga yan. Ngayon, single ka pa na nag-aasap pa ka sa magulang, pwede mo pa magagawa ang gusto mo. Gano'n lang ginagawa ko, diba? di ba? Hindi lang masyado, pero pag may asawa at anak ka na, hindi mo na dapat gawin yun kasi ano lang yan, hindi ka na magbisyo, wag ka na magalagala, wala ka na sarili sa sarili mo, wala ka ng time sa sarili mo, mag-alam-alam niyan sa mga bagay-bagay, o kumita, o hanapin sila kasi busy ka na, natrap ka na dun sa pangailangan mag-work ka para sa pamilya mo. What if okay lang kung sana ang pinili mo, okay lang kahit matagal lang magkaanak, magpamilya, importante lang napili mo yung tamang tao. At kapag ipon ka at may hanap buhay ka, yun, yun dapat ang tamang gagawin. Hindi, Masyadong mamadaliin 'yan kapag mamadaliin mo 'yan. Expect. wag ka talagang mag-expect na happiness. Puro talaga 'yan sakit sa ulo. 'Yun ang iba na tatanda, nagbubutin ng mga buhok, kumukulubot na mukha kasi kuyat yan araw-araw pagod yan, stress yan. Ako, 'Yun na talaga na hindi ka talaga happy. Tingnan, umahanap ka ng ganun, siguro in Yun siguro lang una lang siguro ang happy. Yan guys. So, like, subscribe, comment, share. Thank you po. Love you all. Love you peace. At, ito lang muna ang ending natin. Sa iba na lang. Next day na lang po. Thank you po. Thank you po.